Simula June 25, Sabado, ganap na alas 6 ng umaga. Pansamantala munang isasara sa mahigit 140,000 mga motorista ang bahaging ito ng EDSA Timog Flyover Southbound upang bigyang daan ang pagsasaayos nito. 30 araw ang ibinigay ng Department of Public Works and Highways o DPWH mula sa dating 1 linggo lamang ang pagkukumpuni sa buong bahagi ng flyover na hindi muna madadaanan ng mga motorista kabilang na ang lane ng EDSA Bus Carousel. Ayon kay Assistant District Engineer Leandro Visorde ng DPWH, nakita numano ng iba pang kailangan ayusin na nagresulta kaya isasara ang buong portion ng southbound lane. Ang gagawin natin dun sa flyover, magre-redecking kasi tayo. Nung una kasi, na last week na interview namin, yung portion lang, yung damaged portion lang. So nung time na nag-start na kami ng repair, nung break na namin yung deck, yung slab, may mga nakita pang ibang kailangan i-repair. So, ang mangyayari is yung buong span nung middle lane, nung girder to girder, and yung pier to pier, yun ang medyo lumaki yung gagawin. Isa rin anya sa dahilan kaya tatagal ng 1 buwan ng pagkukumpuni ay dahil na rin sa manumanong rehabilitasyon ng 30 metrong kalsada na walang gagamitin na heavy duty equipment. Kasi ang gagawin natin doon, manumanong gagawin eh. Kasi hindi tayo pwedeng mag-akyat ng mga equipment doon kasi madidisturb naman yung baka madama yung ibang lanes. So, gagawin natin mano-mano. Yun. And then, kasama na rin doon yung curing ng concrete natin na 7 days. Oh. Ayon rin kay Visodre, bago pa man makitaan kamakailan ng bitak ang bahagi ng southbound, naka-schedule na anya ang rehabilitasyon nito. Samantala, ayon naman sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, napansamantala munang gumamit ang mga motorista ng alternatibong daan gaya ng Service Road o Scout Borromeo Street, Eugenio Lopez Drive at iba pang Mabuhay Lane. Mula dito sa EDSA Kamuning Southbound Flyover para sa Your TV News, Vanessa Cleofas, sumasaludo sa bawat Pilipino.